Magluluto tayo ngayon ng pakbit Ilocos. Hugasan ko muna itong mga gulay para paghihiwain ko mamaya at lulutuin, hindi ko nahuhugasan pang uli. Ito, uunahin ko ng hiwain. Itong talong, pag-aapatin ko lang. Susunod ko naman itong okra. Nasa sa inyo kung anong hiwa ang gusto nyo. Susunod ko na itong sitaw. Hihiwain ko lang din ng ordinaryong hiwa. Sunod, itong ampalaya. Pag-aapatin ko lang din. Depende sa laki niya. Pero itong mga ampalaya ko, medyo maliliit. Kaya pag-aapatin ko lang. Susunod ko nang hihiwain itong kamatis na panggisa. Yung tamang hiwa lang niya at tamang cut na madali siyang madurog pag niluluto ko na. Medyo marami-rami kamatis kasi mas masarap ang kamatis. Maraming kamatis is mas masarap. Susunod ko na itong sibuyas. Hiwain ko na panggisa lang din. Pero may kasama tong bawang, hindi ko na lang ipinakita kung paano pang hiwain kasi alam niyo na kung paano hiwain pa yung bawang. Yan, iwang panggisa lang. Susunod ko na itong luya, babalatan ko lang siya. Tapos hihiwain ko ng dalawa, tamtaman nila ko. Tapos pupukpukin ko lang. Yung mga pakbit Ilocano kasi meron silang hinahalo na luya. Sunod itong panggisa niya, yung karne. Hiwain ko lang nakatamtaman. Hiwain ko, ibubukod ko itong mga taba niya para igigisa ko siya mamaya. Uunahin ko siyang igigisa. Sunod, bubukod ko itong medyo laman na para hindi masunog pag inisa ko na siya. Mas masarap pag maraming halo. Ito na yung mga nahimay ko. Okay na. Ito, igigisa na natin. Unahin na natin itong karne. Yan. Palalabasin natin yung mantika niya. Tumatamsik-talsik na siya. Yan. Lalabas na yung mga mantika niya. Okay na siya. Lagyan na natin yung bawang. Susunod natin yung sibuyas. Halu-haluin lang natin para maluto yung sibuyas at bawang. Ngayon pag okay na yung sibuyas at bawang, titimplahan lang natin siya ng patis para pampalasa niya na rin. Kunting patis lang kasi maglalagay pa tayo mamaya ng bagoong, baka medyo umalat na siya. Halo-halo lang natin ng konti. Kaya ngayon okay na siya. Lagyan na natin yung kamatis. Isa na natin yung kamatis. Palalambutin na natin. Yung gisang-gisa na talaga siya. Ngayon okay na siya. Prepare naman na natin yung gulay. Lagyan na natin sa isang kaldero. Paghalu-haluin na natin yung hiniwa natin kanina, yung sitaw, talong, ampalaya, tsaka okra. Sa nga pala guys, sinaluan ko na rin yan ng mga buto-buto ng sitaw para mas masarap siya. Ayan, nihahalo ko na nga. Tapos yung ginisa natin na pangsahog niya, medyo okay na. Naragyan natin ng konting tubig para magkatubig siya, hindi na tayo magtutubig pa yung sa mga gulay mamaya. Pakukuluin lang natin. Yan, okay na siya. Ihalo na natin ngayon sa ibabaw ng gulay. Ngayon na ihalo natin. Lagyan na natin yung bagoong. Lalagyan natin ng konting pamintang durog para mas masarap siya at mas mabango. Salang na natin. Pakukuluin lang natin ng ilang minuto. Titignan natin kung okay na siya mamaya. Yan, kumukulo na siya. Tignan na natin. Hindi na natin siya pwedeng halu-haluin kasi magdudurog yung gulay. Ang panghahalo lang natin dito guys, yung parang babalig-balig ta rin lang natin yung hahawakan natin. Dalawang ng kaldero, ng basahan, tapos babalig-balig ta rin lang natin, ang gaganyanin lang natin, no? Yan, yan ganyang pagkakahalo lang.
Tapos tatakpan na uli natin. Kaya na natin siya kumulo. Ayan, okay na siya ngayon. Mukulo na siya. Ilang minuto na lang to. Maluluto na to. Alam naman natin kung luto na yung mga gulay niya o hindi kasi luto naman na yung mga panggisa dyan tsaka yung karne. Okay na siya. Pwede na. Pwede na tayong kumain. Tara, kain na tayo. Pakbit Ilocos. Good appetite.